Regional Operations Manager. Regional Operations Manager ng Robinsons Hello. Supermarket. And of course, Mr. Antonio De Los Santos, Vice President for Operations, Pure Gold Inc. Magandang umaga. Okay, Good unahin ko morning, muna good si morning. Yusek. Para ilatag lang po natin yung programa. Yusek, ikaw muna. Instead of the secretary, ikaw muna magsabi ano. Yung programa po natin, nagsimula po ito dahil nga po, a few months back, rewind tayo, nagtaas ang pong presyo ng bigas at saka ng asukal. When in fact, hindi naman po dapat. Ano po? Kaya ang aksyon, ang tugon ng gobyerno ay ilatag po ang programang PRD. Presyong reasonable dapat program. Tell us something more about the program first. Siyempre, nung nagtaasan yung presyo ng bilihin ng mga September, October, medyo government had to do its part. That's Hindi right. naman tayo tumitigil, pero siyempre, we had to think of innovations kung paano natin tutulungan ang consumer. So, as usual, Secretary Lopez naman always comes up with ideas. So, etong sabi niya, kausapin natin ang retailers, sila na ang mag-import diretso ng bigas and asukal para matanggal, because we've always been saying yung trading layers ang problema natin, di ba? Na patong-patong, hindi mo naman masisisi, everybody needs to make profit, so talagang papatungan nila yung goods. Para maalis yon, diretso na ang retailers na mag-i-import. Ang instruction ni Secmon, yung mga retailers na may kakayahan na mag-import at masisigurado natin na talagang yung presyo natin ang binibenta nila. Kumbaga po may kondisyon. Papayagan mag-import pero ibibenta mo sa ganitong presyo. Yes, that's right. Okay. So, Secmon brought up the idea with Secretary Piñol. Siyempre, kailangan natin si Sec Manny because these are agri-products. Hindi siya DTI mandate under the Price Act. So, pumayag si Sec Manny and then we brought in NFA and SRA for the allocations kasi sila ang nag-i-issue. So, yan na, naging JMC, October something, first part of October, we signed the JMC and then we invited na the retailers. We had a meeting with PCCTA nung time na yon. We also made publications, yung invitation Ano ni yung PCCT? Philippine Consumer Centric Yung grupo Traders ni Mr. Association. Cabochan. Oo, Okay. yan. Yung mga association ng retailers. Okay. Kaya baka lang po magtaka yung ating mga kababayan kung bakit kaya nila napamura sa palengke ang sugar halimbawa nasa 62 po, ano po, nakita ko sa monitoring ng SRA, bakit 50 sa kanila? Yung pinanggalingan po no, nakapag-import po sila ng sarili, Ng diretsyo. wala na yung sa Oo. gitna, diretso sa ating mga consumers. So, ang una po, i-credit na lang natin, ano, kasi si Secretary nag-post na wala nga po kaming kaalam-alam. May hugot pa. Alam mo, hindi, ako rin may hugot because mine never told me. Local lang. So, Robinson's Supermarket po yung nauna. How were you able to bring down prices? Teka lang, Saan, partner, no? excuse me, before she answers. Ang condition dun sa JMC, rice shall be sold at 38 pesos Or below. or lower, at ang sugar, 50 50 pesos or below. per kilo or lower. Okay. Yon. May. Kwentuhan mo, paano kayo nauna? Okay, Ano ba go. to? Sugar o Sugar sa or rice? Kasi nasabay niyong nilaunch eh. Yes. Okay, go. So yung sa sugar, unahin muna namin yung sugar, no? Siyempre, sa tulong naman ng aming sister company, yung URC Sugar. Yung Universal Rubina. Yes. So, under naman sa Robinson Supermarket and the sister companies under the JG Summit naman, we're all into supporting the government. So, kung ano yung makakatulong kami sa mas nakararami and then sa programs, we do it. So, as far as rice is concerned naman, si Yusek Ruth, we met. And then, there's a lot of routes na pwedeng gawin para nga naman maka-partner with PRD. So, ang pinakamagandang nangyari kasi doon is, through the course of looking and exploring our options, nakilala namin na isang supplier na single-minded din naman with us to help in the PRD program and of course, kay Robinson Supermarket na mai-offer namin ng mabilisan. So hindi ito sister company. Yung sa rice, hindi. Yes, hindi. Yung sa sugar, yun yung Universal Yes, Rubina. yes. Okay. So ito, kilalang, can we mention the I think company? so. Anong company yung kausap ninyo na nag-import for you? Yes, si Mr. Jojo Soliman of Si Santa Jojo. Rosa. Pure rice. Yes, Pure Pure rice. Rice. Si Pure Rice naman applied with DTI. We gave him allocation for parang import quota and then we endorsed to NFA. Naka-import siya under the PRD program. So yun yung sinupply sa Yes. Robinson. Pero ang kliyente ni Jojo Soliman, Robinson Supermarket lang.
hindi niya kukontrata yung SM, yung Pure Gold, yung iba, wala. Robinsons, ikaw lang yung sinusuplayan niya. I think kami yung nauna. Oo, Ay, siya na una. okay. Pwede din si Pure Rice sa iba. But Okay. the thing is, kwento ko lang kasi other retailers like Pure Gold import their own. Yes, later. Oo, Ipaliwanag yung niya sa later. Robinsons lang, they did not want to go through the process, kaya May ano sila. nagkuha sila ng Oo, mag-import for It was them. actually, yung tiningnan namin, yung pinakamabilis na way. O, So kasi yun available yung na kay fastest Sir way. Jojo eh. Oo. Pero how are you able to sell it at 34? Partner, may 34 sila eh. Actually, yung unang feature ko, may 34 sila, kaya lang you have to buy 10 kilos minimum. Yes, Ano po? yes. Saan galing yung 34? Kay Jojo din. Yes. Paano niya nakuha? Imported din yun? O... Imported din siya. May 34 sa palengke, Oh. yung Pure Rice. yung Pure Oo, kay Rice. Jojo rin Same yun. company. Hindi, galing ako sa Mega Humor lang, 34. Depende 39 sa na palengke nakita ko. siguro, Eh, that's pag right, ayaw that's ng right. palengke. That's why. Pero pag sinabi mo kasi na may 34 sa palengke at hahanapin ko at hindi ko makita, may problema tayo. So it has to be malawakan. Kaya kailangan ibenta siya sa mga supermarket na sangkaterba yung... How many supermarkets na nagtitinda ng 34 pesos na commercial well-milled Yes. o regular meal? Well-milled. Well-milled. Well-milled pareho yun, Okay. yes. Ilang percent brokens yung bigas? Medyo maraming broken. Yes, pero maraming broken. 15%. Tama, tama. Maraming Kasi broken. ang brokenness naman ng bigas, yun yung, di ba, isang piraso yung grain. Yeah. Pag hindi siya naputol, whole grain siya. Pero pag putol-putol na, hindi, brokens na Broken. siya. Broken. Brokens nga ang term eh. Oo. Yung dami ng brokens doon sa isang sako, yun yung sinasabi That's natin, right. 5%, 10%. Anyway, pag 15%. ginuya mo naman, madudurog naman. Pati ba naman? Sa ano lang, Saka aesthetic may na yun, dalawang para klase makita. po. May 34, may 37. At may Oo. 39. May Oo, nakita yes, akong 39 din. So yung Oo. under the PRD program ninyo na bigas, magkano nyo Yung binibenta? 34 and 37. May 35 May ako 35 nakita. din kami. Oo, may Okay, 35 ako okay, nakita. okay. And kumusta yung response? After we aired the Alam mo, story. Yes, ang Oo, ganda nga. oo. Because sabi ko nga siyempre na-update ko si Sir Den para mag-deliver siya sa amin agad. Diba? So, in a span of, I think, 4 days, naka 30% sold na siya. Okay. Talaga? Oo. So, especially after today, kasi alam na ng mga tao na marami na tayong PRD rice na reasonable ang presyo sa supermarkets. Oo. Correct, partner. At saka yung mga tao nagulat. Kasi traditionally, ang bigas natin sa palengke naman talaga At saka nabibili. ang- Di ba? Hindi naman Tama. sa supermarket eh. Tsaka ang presyo, partner, 55, 60. Yung aling na interview ko, nagulat siya. Sabi niya, bakit 34 sa palengke daw? Di ba, naalala mo Yes, yung babae? yes. At saka yung driver. Oo. Yung driver na nakapark lang dun sa gilid ng Robinsons. Anyway, may dadagdag pa ba kayo sa experience ninyo? Okay. So, how long will the supply last? Hanggat marami kaming tindahan, hanggat may supply si Hanggang may tindahan kayo, okay. Yes, hanggat may Sige, tindahan kami. sisiguraduhin natin yan, tuloy-tuloy ang programa na ganito kababa ang presyo ng bigas. Kasi hindi siya pwedeng payagan ng ano kailangan. May limit din yun, di ba? Yung DTI naman kasi, pag naubos na yung allocation namin from NFA, Hingi ulit. we'll ask the Okay. NFA The council lang for Okay. additional. Okay. Para Sige. tuloy-tuloy natin patakbo yung Nandiyan programa. naman ang commitment ng buong pamunuan ng Robinson Supermarket. Oh, to support. thank you. Sige. Ipapasok ko ba muna yan? Yung report bago yung Pure Gold po, papasok muna natin yung report. Flash report pala yan eh. DZMM Radyo Patrol Flash Report. May flash report mula sa ating correspondent na si Riza Mustar. Kaugnay po sa kaso ng anak ni Bucor Chief Nicanor Faeldon. Sandali lang po. Riza, go ahead Riza. Yes, nag-negatibo sa lab test si Nicanor Faeldon Jr., anak ni Bureau of Corrections Director General Nicanor Faeldon. Inilabas ng Crime Laboratory sa Marina Sur ang resulta ngayong umaga sa urine samples na kinuha sa 4 na suspect sa search operation ng Naga City Police Office nitong Biyernes ng madaling araw. 3 pa ang nagpositibo sa paggamit ng shabu. Ang target ng drug operations na si Russell Lanudo at 2 iba. Kumpiyansa naman si NCPO Director Senior Superintendent Felix Servita, walang kinalaman ang sinumang opisyal sa resulta ng drug test. Pero hindi pa rin ligtas sa kasong visiting a drug den si Paul Faeldon Jr. na tumaging magbigay ng pahayag. Isasampa ang mga kaukulang kaso sa 4 na suspect anumang oras ngayong araw. Mula dito sa Camarines Sur, Rida Mustar, ABS-CBN. DZMM
Radyo Patrol Flash Report. Balik po tayo sa diskusyon. Tapos na po tayo sa Robinson Supermarket. Although mamaya babalikan pa natin sina Mai. Si ano naman tayo partner? Si Antonio de los Santos, ang Antonio, VP for Operations ng Pure Gold Inc. Good ano namang morning, Tonyo. experience nyo? Morning, masayang araw. Pwede Ano bang naman tawagin kang Tony? Tonyo. Antonio gusto niya para mas masa. Oo, Ano naman kasi yung- yung lolo ko, tsaka tatay ko, yan ang pangalan. So, Ganun. So ayaw mo Oo. ng Tony. Tonyo na lang. Okay. So anong experience nyo sa pagsali sa programang ito? Kahapon nga sabi namin, masaya yung Pure Gold na binigyan kami ng pagkakataon maging instrumento para maparating yung abot kayang presyo ng bigas sa mga tao. Lalo na ngayon, Pasko. Ayan, yan yung kahapon. Ay, may picture. Sige na, tuloy mo lang, Ang sir. commitment namin, sabi namin, araw-araw, Pasko yung presyo. Kaya gusto namin na sa lahat ng tindahan ng Pure Gold, makabili sila ng ganito kamurang bigas. Produkto. How did you go about it? Kagaya din ba sa kanila? May sister company kayo or you imported directly on your own? Or paano? Meron din kaming trader, pero direct importation siya. Oh. At yung tinitinda namin, 5% broken lang. So, ito yung pag tinignan mo siya, Oh. parang crystal talaga yung bigas, long grain. Oh. We tried cooking it and eating Okay it. naman, oh. Ang sarap. Masarap. Parang Magkano benta niyo? just 38 Ah, pesos per Premium kilo. ang quality eh. Even when you look at the box, di ba, yung Oo. pinaglalagyan niya, Maganda. makikita mo maganda talaga. Okay. Oo. Meron din kayo 34 o ang pinakamura nyo 38? 38 38, kami, okay. single price, pero you can buy 1 kilo. Pwede. Oo. Takal-takal. Kahit din. half Takal-takal kilo kami. siguro, Half pwede. kilo, pwede din. Oo. Kung Ayun. magkano gusto mo, pwede. Kasi may timbangan naman na ilalagay Oo. doon kung ilan lang yung kailangan mo. Okay. So 38 yung variety nyo. Pero meron din sa Pure Gold na ibang klase ng bigas. Meron kami Higher than ibang- that. Oo. Okay. Okay. At least may 38. Pero etong bigas na to, kagaya nagbukas kami kahapon sa Paniki, Tarlac. Sobrang trending topic yung bigas namin. Kasi lahat ng tao, Pagbigas kasi. bumibili ng bigas. At Oo. kaya nagugulat sila. 38 din sa 38, Paniki. tas sobrang Oo. ganda na. Kahit nasan ka, Oo. kahit makarating ka ng Visayas or Mindanao, we will sell it at the same price. That's good. At maglalagay rin That's sila good. sa ibang Pure Gold supermarkets, di ba? Yes. Sa SNR, yun yung Oh. sinasabi ko, Na medyo parang mahal. naglambing tayo kay Mr. Ko kahapon, baka Correct. pwede sir maglagay sa SNR SNR. din. Tsaka Okay sa mga naman. natin, tindahan ni Aling Puring na members. Ayun. Sari-sari store members namin. That's So, good. Tonyo, kagaya sa Robinsons, can yung consumers ba natin pwedeng bumili ng half kilo? Or Hindi, sa kanila, yung case Pwede study ko ba nakabili ng 1 kilo sa 35. Diba? Pwede ba, 35 and 39. Sa Sa pareho yung 34. takal. kung kunyari ang pera ko pang 1/4 kilo lang, makakabili ba ako kasi I'm sure sa Sa palengke 35. pwede yun, di ba? Sa 35 above siguro. Pero Oo. sa 34, kasi 34 naman, matrabaho din naman yun. That's why minimum na 10 ang ginawa nila. Kasi mas Naka-pre-pack mababa siya, siya. 34 siya. Yes, pre-pack. 38 to eh. Hindi, kaya nga, whatever price, basta May takal. 38 or below, pwedeng 1/4. May takal kami. Oh, kagaya ng, di ba yung isda sa palengke, 1/4 kilo. Hindi nga, yung 34, kasi baka sinabi mo ngayon at Baka pupunta lahat, sila sa Robinsons, hindi hanapin sila nila. makakabili ng 34 na 1/4. Yung sa 10 kilos. Sir, yung sa amin, Pwede. Alvin, sinasabi namin na it's 38 pesos pero it's 5% broken lang. Yes. Premium quality. So premium quality talaga siya. Sabi ko nga para siyang jasmine rice Yes. pag niluto mo. Ang Hindi, ganda-ganda yung ng point itsura. kasi niya kung pwedeng bumili ng tingi Ng na maliit. Sa amin Wala. tingin, akal 1 pwede. kilo. Kung pupunta sila sa Robinsons, yung 34 pesos po, minimum na 10. Yes. Ngayon, So may pag option above sila. that, May pwedeng 34, per may kilo. 35, may 37. That's right. Ngayon, bukas ba kayo? Ay, wait, ang sugar pala. Sugar nyo is Wala, 50? wala pa kami. Wala pa kayo sa sugar. Tinutulungan natin sila para makabenta na sila ng, makapagparating sila ng sugar. Oo. Kasi meron sila sugar. Meron. 50 pesos ang Yes, 50 ang white, 45 ang 45 brown. ang brown. Oo. Yun naman yung through URC. Yes. Ayun. Sister company din kasi Yes. nila yun. So, Yes. si Okay. Pure Gold maglo-launch rin ng sugar. That's Hopefully, ito sana before the end of December, no? Kung kaya pa natin i-launch. Kasi na. sir, ang layo. Ang layo na. Nakita ko sa ibang supermarket, 60.
May Laki. 73 nga, di ba? Pero 73 pesos per kilo. Medyo ano naman yun. Medyo high-end na yung parang kalaban ni Pero sobrang high-end. Alam mo, ang Medyo sukal taas. naman, kung white sugar siya, pare-pareho naman siya. So, hanapin na lang ng consumers natin yung Yes. 50 pesos per kilo. Correct. Ngayon, willing din ba kayong magbenta ng NFA rice? I ask Maya about it, ano, later din sa'yo. Okay, kasi ang NFA rice, mas mura pa doon. Yes. 27 and 32. Pwede din ba yun? Na nasa supermarkets? Kasi ang mga maliliit na supermarkets, may NFA rice sila, nakakuha Yes, sila. very, very open naman si Robinson Supermarket to Oo. take that route also. So kung meron naman kaming mga markets na would benefit na talaga dun sa mga NFA rice, hindi naman kami tumatanggi doon. So we're very much open to support. Kahit pilahan. Yes. Kasi parang may... It's a Hindi, may positive certain- problem nga naman yun kung may happy pila problem doon. for Yes, you. yes. Hindi, kasi iba pa, may certain image na parang gusto ko dito maliwalas. Ayoko nang may mga ganon, di ba? May alam niyo yun, di ba? Na parang ayoko nang may nanggugulo na parang mahaba ang paano yun kung ganun ang mangyari kung magbenta kayong 27 or 32 na NFA Tapos rice? pipilahan kayo, okay lang. naman namin. Lapit sa mais. Oo. Maglalagay lang naman kami ng isang area kung saan hindi masyadong makakaabala sa ibang mga customers para at least ano. So pwedeng gawang Oo, paraan. pwedeng gawan ng paraan. Oo, na parang hindi siya Oo. makakadistorbo sa shopping convenience Sa shopping naman convenience ng ng mga ibang customers customer. natin. Oo, Oo. diba? Sa inyo, sir, willing bang Pure Gold to sell We are NFA rice? very willing. We do not distinguish naman among customers. No? Kahit sino, basta gustong mamili sa Pure Gold, walang problema. If we will sell NFA rice at that price, walang problema. Ang sinasabi lang namin is, yung advocacy ngayon is parang you deserve a little better, you deserve better. Yeah. So, kung dati 50 yung bigas, ngayon merong 38 na sobrang Na gandang, presyong 50. sobrang gandang quality. Quality 50 pesos pero presyong 38 pesos. Ito na yung bilhin mo. Okay. How long will it last? Yung supply ninyo ngayon sa Pure Gold? Ang commitment nga namin gusto namin araw-araw. Araw-araw Every day. Pasko para sa kanila. Sige, So, kapag so- kinulang na kami, magre-request kami. Oo, Oh, so we will have to work closely with them talaga kasi kailangan tuloy-tuloy yung supply ng PRD rice and sugar. Partner, talk about the allocation. Ilan yung allocation na nakuha ninyo from the NFA? We have 350,000 metric tons from the NFA Council. Pero as of today, kasi tigto 20 lang naman yung application, meron pa kaming natitirang mga 180,000 metric tons. In terms of kilos, can you convert that? Kasi ikaw magaling sa Ay, conversion, times di ba? Magaling ka dyan, di ba? Para lang ma-picture out ng ating mga kababayan, gaano ba karami Sige. Yung kilo na yan. Ilan Kaya pa? na yan. Meron Magaling pa siya dyan. kaming eh. 180,000 180,000 metric metric tons tons Metric times times. Times 1,000. 20. So nagkikwentahan po tayo. 3.6 million kilos. Kilos. Mm-mm. Pero ano kamo yung consumption natin? Alam mo rin yun, di ba? Daily Only consumption. 35,000 metric tons daily. Daily, Ang share so ng 3.6, NFA so subsidy about is 10% only lang. 10%. That's So right. that's only equivalent to 650,000 bags of Alright. 50 So, kilos. kailangan paraan natin ng marami. Tama ba? Yes. Or 60, Unless- 650,000 More. kilos. Unless may mag-hoard. Ay, hindi pala, sorry. Yung 32,000 metric tons is equivalent to 650,000 bags of Bags. 50 kilos. Which is equivalent to how many kilos? Ang Times 50. hindi ang NFA is only 65,000 kasi 10% lang. 10%. Correct. Pag So, masarap yun. ang bigas, konting ulam lang kakainin mo. Yung- Diba? Mas yung- matipid yun. O yung sa Yes. Pure Gold. Pero pala, yung NFA na pagbenta nila ng NFA, I'm not sure about that. Kasi NFA Council, of course, will decide. Pero kasi Yeah. buffer stock siya eh. So, buffer stock ng NFA, I'm sure, depende yun sa supply nila because we have to stock up on cheap price. Kasi mukhang nire-regulate din nila yung bentahan kaya nga nawala sa ilang palengke yung Kasi NFA. naman, ang laki naman ng lugi talaga ng NFA sa 27. Lugi talaga. Pero ganun Oo. naman talaga siya eh. Oh, Parang yun talaga naman yung subsidy purpose ng purpose talaga niya na medyo palugi ang bentahan niya. Kaya Oo. lang, nasana yung tao kasi siyempre maganda yung klase. Magandang klase kasi Premium yung quality 27 din at yung- 32. Kaya inahanap-hanap nila. Oh. Okay, at tama yung, actually din ako pupunta. May limit ba sa pagbili ng murang bigas? Huwag mo na sa NFA ha. Yung murang bigas, halimbawa yung sa inyo na 34, 35 hanggang 38, may limit ba? Kasi baka pag hindi mo limitahan, naku, pabalik-balik yung ale. Baka i-retail Inuubos nila. na. That's exactly my point. Go. Sa Robinson Supermarket, walang limit. Oh. Kaya lang, syempre,
nananawagan kami sa mga mamimili na syempre gusto natin mas maraming makinabang. So, sana yung personal consumption nila, 'di ba? Pero sa amin walang limit. So, kung gusto mong bumili ng 2 bag O na isang sako. or ng isang sako, Pwede. pwede. Tapos pabalik-balik siya, lahat ng pinsan, lolo, lola, hanggang 50 sako na yung nabili, tapos bibenta Yun niya. naman yung panawagan din namin. Siyempre gusto natin maraming makakain at maka-afford at makakuha ng Ang bigas problema na lang dyan, pagka ni-retail naman nila ng mataas na presyo. Yan na nga, Yun, kasi ang yes. Pilipino kasi Yes. magaling, pero magaling din sa Entrepreneurial kalokohan. Oo. Diba? Pero si Pure Gold, discounted yung kanyang pag bumili ka ng isang 25 grams at 25 kilos. Nakita ko kahapon may discount pa Yes, sila. kasi by Para bulk pag tininda nung Aling po bumili, remember. pag ni-retail niya, papasok pa rin sa 38 per Yeah. kilo. Okay, go. So, Sa amin wala rin namang limit ano. At kung yung mga wholesaler naman bilhin niya ng madami, tas patungan niya, yung sa amin is very intensive yung ginagawa naming campaign para ipaalam sa lahat na 38 lang yung bigas sa Pure Gold. So kung may makita kang 40 pesos or 42 of the same, we have that same quality na 38 lamang. So sa Pure Gold ka na pumunta. so akala ko parang pag may bumili sa inyo ng bulk at tininda niya, dapat hanggang 38 lang din siya kasi may discount siya sa bulk. Diba, Ikamo? Ganon. So, kasi kayo, ganon din ang ginawa sa Ganun yung gobyerno, recommendation namin sa kanila being tindahan ni Aling Puring members. Kasi sila, nagsiserve din sila sa community na sila yung puntahan, kalahating kilo, 1 kilo, minsan utang, ganon. So, binibigyan namin sila. Pero walang pirmahan doon. Kagaya nung sa inyo, yung sa gobyerno, kasi between the government and you, kasundo tayo hayaan kita mag-import pero 38. Kayo naman, benta ko sa iyo ng 37, kita kang piso, pero benta mong 38, hindi 40. Diba? Minsan kahit may ganun ka, hindi mo sila mapigilan pagka nandun na mahirap di ba? Pero ang sinasabi ko nga lang, as long as alam ng consumer na may murang bigas sa Pure Gold na 38, doon siya pupunta. Hindi siya bibili doon sa mas mahal. Oo, mas mahal. Kaya kailangan may campaign na ipaalam sa lahat na So, may magandang quality na nasa Pure advocacy Gold. talaga yan. How many stores do you have? Ayan, panahon na para 355 ang tindahan ng 355 all over the country. all over the country. 355. What about sa Robinsons? How Sa many amin, stores? 164. 164 Yes. all over the country. Yes. Pero hindi pa kasali yung pwede ko na bang banggitin yun, yung na-acquire yung Shopwise. Hindi pa kasama sa yun. programa. Kasi yung naman, Shopwise po sa kanila na rin po yan. Ano po? So, how many Shopwise supermarkets do we have? Magko-close sila this year yata ng 90 90. stores. 90. So, 90 ipa-plus stores. natin yung 90 dyan. 180 plus 90. Hindi, 164. Tama ba? Plus 160, yes. 90. Ilan na yun? So, mga nasa 254. 250. Mga 250 plus. Ano po? So, kasali na rin sa inyo yun. Magtitinda din silang bigas ang Shopwise? Yes. So kahit anong market ng, kunyari, yung Robinson selections ninyo, Yes. o kahit doon, ang presyo ng bigas is kagaya ni Pure Gold, kahit sa SNR, pare-pareho ng presyo yan, 38 Yes, pesos yes. or below. So tawagan namin national pricing. National Ayan. price, correct. Yun naman kasi yung condition dun sa JMC for you to join the program, 38 for rice and 50 pesos for Single sugar. pricing siya across. Pwede ba kami mag-good news na? Go. Siyempre, nung last Friday, less than a week, di ba, ang topic natin is 88 stores. Yeah, Dahil nakita namin na 88 in GMA, GMA and Greater Luzon. Manila area. Yes. Right. So, for GMA and Luzon, we're increasing. So, we're already at 117. And hopefully, before the year ends, pati yung Visayas, Mindanao will have their PRD PRD program. rice. Yes. Rice and sugar. Okay. Ilo-launch nyo before the year ends. Yes. Naku, pupunta ka dun. Sana ma-launch natin before the new year nga, matapos itong... Yung Sec Robinson Supermarket have your full support, our full support. And we are really doing our best. Si Sir Dennis is our regional operations manager for Vismin. Actually, I nung see. na-launch na yung PRD, talagang marami nang pumupunta sa tindahan, nagtatanong Sa bakit Visayas, sa Mindanao. Visayas and Mindanao. Wala pa rin. That's why. Yung regional directors namin sa Visayas and Mindanao can We will can assist welcome you. them Sige, please. Yusek We'll sa advise stores them. namin, yes. You will be the first one to know. Thank you. May ganun ka. I will Kamusta appreciate
naman. Hugot ka naman, ha? Anyway, sana yung sugar nyo rin, sir. We're working on it. We're working on it. Lagay natin Tinutulungan before- naman kami nila USEC. So, Sana before Christmas din yung papaabutin sugar ng natin Pure Gold. Oh, para sige. may bago tayong news, pang bagong Tama. taong news Yes. naman. Okay, Kasi ang okay. sugar is also basic. Or is it prime? Basic. Basic Oo, pa din. siya. Basic pa din. Basic ng DA. Tama, Oo. ng Department of Agriculture. Okay, bago kasi magko-commercial ako tapos magte-text questions. Meron ka ba? Go. And baka may good Hindi, news pa may kayo. tanong ako. Ano Aside pang from good bigas news? at asukal, meron pa bang next year, may part pa ba ng basic goods dun, Yusek, na pwedeng itulong sa ating mga kababayan? You can bring it down. Agricultural products, total nandito na rin sila. Ang presyo ng manok, ulitin ko lang yung farm gate price ng I think they have manok. chicken. Diba? Yes. Magkano na ngayon per kilo ng manok sa supermarket ninyo? Would you know? Ah, Ganyang detalye kaya pa bang alamin ng mga, kasi mga bossing na ito. Sa bagay. Sa amin, Yes, 136 Per kilo. Oh. per kilo. So, Pero may piso. meron kaming mga promotions. So if you buy ganitong kilo, may libreng cuts na 1/4 or kalahating kilo. May mga ganyan. Okay. Sa Robinsons, malalaman mo pa ba yun pag tinanong ka ng mga kumari mo, pinsan mo, anak mo na, magkano kilo ng manok dyan? Meron kami. Meron So, kami. si aming spokesperson. Magkano kilo ng manok? sa ngayon, yung pinakaano kanina nasa meron kami 125, meron may- kami Oh, Okay may yun, mga mura ganun. yun, May mga mura ganun. yun. Kasi ang max niya dapat 135 dahil 85 pesos ang farm gate price. So plus 50 pesos, 135. Okay. Oo. Sabi ni Si- Secretary, ikaw na? Oo, hindi. Ikaw Ay, basa? sige ko. Sabi ni Secretary Ramon Lopez, salamat po sa Robinsons and Pure Gold for quickly adopting the PRD. Sec, may iba pa pong supermarket din na sasali. Although Oo. nauna, Robinsons and Pure Gold. Ano Actually, ang ma-confirm mo? unang-una, thank you of course Robinsons and Pure Gold kasi programa talaga to ng government para ibaba ang presyo. Si Metro Gaisano also was the very first one to apply. Si SM Supermarket maglo-launch daw sa Friday. Ayaw, SM kasali Oo. din, no? And yung kay Jojo. Pure Rice. Pure Si Rice. Pure Rice kasi nag-launch na siya on his own eh. So, Actually, hindi ang dami na- nagtatanong sa akin. Sabi niya, ano yung Pure Rice? Saan yun? It's the name of the corporation owned by Mr. Soliman. Oh. Na trader siya, pero yung kanyang trading system, hindi siya nagpapatong ng malaki. Kaya nabebenta ng mura yung bigas. So, hindi ko yan Sa- hahanapin sa palengke. Tsaka diretso siya nag-i-import, nagre-retail. din. Hindi ko yan hahanapin sa palengke yung Pure Rice. O hahanapin ko siya Meron dun sa... siyang paano brands, ko parang malaman? Santa Rosa ba? Santa Rosa. Oh. Meron siyang mga ilang brands. Okay. But thank you very much kasi we really appreciate it. Kung wala ang cooperation ng retailers like Robinsons and Pure Gold, hindi natin magagawa yung programa. Correct. Thank you very much kay Mr. Ko. Mr. Ko. Mr. Dalawa eh. Lucio and Vincent. Ay, ang pangit pakinggan pala, Mr. Ko. Hindi ko talaga apelido niya eh. Ano po? O mag-text questions tayo, partner. Go. Ito, Dami yan. how about yung cleanliness ng supermarket? Some are infested, sabi ni Ed of Pasig. Go. Kayo, ikaw muna. saka Infested ikaw. Go. with siguro insects. Pero natural, dami nilang produkto eh. Go. Ikaw na magsamak. Sa Robinson Supermarket kasi meron kaming tinatawag na clean and fresh policy. So meron kaming checklist everyday ginagawa namin yun sa store. So kasama yan sa mga para ma-ensure namin na yung tindahan malinis, especially sa fresh area. And ma-minimize kahit paano yung amoy, at the same time mga infestations. You do quality control Yes, every day. every day. No, may Oo. taga-check. Yung mga officers namin sa store, talaga everyday yun, chine-check nila dun sa based on the clean and fresh checklist namin. Okay. Sa inyo, sir. Ganun din, no? Parang bahay mo yan. Kailangan linisin mo araw-araw. Kung hindi, magtatambak ang kalat. At Even saka, sa- turn even off sa- din sa customer. Yeah. Oh, exactly. Yeah, even sa lighting, ewan ko lang, po, may mga nanonood na nakikinig ngayon, may paborito tayong supermarket na parang pagpasok mo, Maliwanag. Maganda pa. Alam mo yun, Maganda parang sa sarap-sarap mata. mamili, parang nakakagaan. Meron naman na pagpasok mo, parang, ang dilim-dilim naman dito, parang bodega. At saka May yung ganon, may feeling ganong mo, feel. ang dumi dito, gusto mo nang lumabas, Matapos di ba? ka. Ano Ganon, may may mga ganon. ilaw na ganyan, but ilaw, yung music, parang may It sets the science yan mood. sa supermarket. Eh. Oh, no, it sets the mood. May ganun din ba kayo? Pag mag-music, parang 80s, parang gusto ko, damihan ko. At least mabagal yung Mabilis, mabagal. mabagal yung ng mga customers para at least mas makakapili pa sila. Oh. Times, Kanya-kanyang gimmick, kanya-kanyang branding din. Di ba? Yes, Iba nga, yes.
May ganun. May bago, partner, go. Pwede malaman kung ano daw masasabi ng retailers natin, sabi ni Ed of Pasig, kapag Sa'yo yan. tumaas ang petrolyo, sinasabayan ng pagtaas ng mga bilihin ng basic goods. Dahilan nila ang pagtaas daw dahil sa delivery ng goods. Pero kapag bumaba ang petrolyo, hindi naman bumababa yung basic goods. Ikaw yan. Sagutin na natin. Bibilisan ko na lang Oh, kasi po ang effect naman hindi mo kaagad mararamdaman kasi ang production at ang delivery nangyayari kung ngayon mo ginawa at ngayon mo dineliver, ang bentahan nun mga 2 months pa, hindi agad-agad. So, pagka bumaba ang presyo ng petrolyo, computed rin ng DTI yon kung kailan talaga dapat yung epekto ng pagbaba. So, abangan na lang natin sa mga... Yan ko lang, yung loyalty cards ng Pure Gold, may discount yan sa gas stations. Pag nagpagasap. Ano ka, partner nyo? talaga? Petrol. Ilang percent ng discount? 2 pesos, 1 peso per liter. Kasi Okay. Unioil may partner din. SNR, Unioil. Unioil. Ayan, okay. Mas sige. mataas yun. 5 pesos, Tungkol 3 po pesos. sa- Kayo meron? Caltex. Caltex naman. Petron, Caltex. May Sige, discount okay. din. Points earning siya Points sa aming loyalty rewards card. Ayun. So, may So, partner, anong nangyayari partner. sa points converted into Yes, so pwede goods? niya na ipamili. Yes, As pambayad. cash. Yes, As as cash, cash. yes. Good as cash siya. Nag-expire ba yun? 1 year, 2 years? 2 years. Medyo 2 mahaba years. naman. Yes. No? Pwede bang i-convert sa mabuhay miles yan? May merong ganun, Get go, get go. points. Oh, sorry. Yung Petron pwede, pero Sorry, si Bupansin. Ang Petron pwede, sorry. convertible. Oh, Tao okay, lang, okay. tao lang. Ha? Go, partner. Tungkol po sa Ay, wait. bigas, Yung tungkol doon, partner, siguro dapat din yung DTI ensure niya rin na kapag ginawang dahilan ng mga manufacturers yung oil price hike, sasabihan din sila na, wait, hindi nyo rin pwedeng gamitin ngayon yan dahil hindi nyo pa naman, di ba? Kung totoo yung opposite, dapat totoo din yung baliktad noon. alam mo, partner, ang hindi lang natin sinasabi sa mga consumers natin kung ano rin yung nangyayari sa backstage. Kasi syempre, DTI ang kumakausap sa manufacturers, lahat ng problema nila, alam namin, lahat ng problema nila pinipilit nating i-resolve at balansehin para sa consumers. So lahat yan, nasasabi na natin to the point na pag minsan, syempre, hindi na sila natutuwa dahil ang feeling nila, nire-restrict natin masyado yung presyohan nila. So I hope Sa the ngalan ng consumers... consumer. So I hope the consumers also understand na hindi rin naman po madali na yung ginagawa natin sa manufacturers na puro na lang tayo pakiusap. At ang manufacturers, of course, also need to make some profit naman. At Kasi negosyante sila. Oh, go. Pwede bang, baka mapagalitan ako ng mga boss ko no? Ang pinakamura pala naming manok ay 110 pesos per kilo. May nag-text ba? Oh, ano mo? Dahil 110 pesos per kilo. Sorry, ha? pero yung 110 pesos, fresh yun, ha? Fresh siya, Fresh. fresh Hindi siya. naman Hindi siya frozen. bilasa. Okay. Okay, Hindi mo fresh siya daw. magtitinda. Sinabi ko yung branded pala ng manok yun. Okay, 110 pesos. Sa Pure Gold. 110 So, po. sa Robinsons, 105. Building pala. Next, partner, next. Check namin. Tungkol sa bigas ng NFA, bakit daw po nawawala sa merkado at binibenta ay imported rice? Ang NFA, sinabi, in-explain natin, buffer stock siya ng government. So, yung nilalagyan po natin, yung mga NFA outlets, doon sa mga lugar na kailangan talaga ng NFA rice, na ganun kababa ang presyo. From Alvin of Bataan, paano po ang font at laki ng sulat sa background na color ng expiry dates na hindi mabasa? Walang sinabi Naalala about mo ba? font eh. Basta sinabi lang about the format. Yun lang po sinabi. Kailan minsan totoo po kayo, maliit. Kagaya ko, halimbawa, hindi ko na may grado na yung mata ko, kailan ilayo ko ng ganun. Pero meron po doon. Ipabasa nyo sa apo nyo. Yung mga malilinaw pa yung mata. Di ba, partner? Ano? Oh, ganun. Stud sa stores. Ah. So, pwede As nilang... we can ask them. Opo, alam nila kung saan din. Kasi minsan ikaw hindi mo mahanap, di ba? Babalik-balik ta rin mo pa So yung you can ask them, packaging. ano? Sila alam nila kung ano yung They will saan assist. bandang part. Ayun, yun pala. Good. Partner, next. Paano kayo sure sa expiration date? Bumili ako ng corned beef sa isang supermarket. Matagal pa expiration pero nang buksan, muntik na daw siyang magsuka at may nag-overflow. Ulit daw. Ano, paano tanong? Corned beef? Oo, may nabili daw siya Paano sa kayo supermarket. sure sa expiration date? Eh di may ano naman po doon, may nakalagay na date. Matagal pa raw expiration pero nung binuksan niya, meron daw mga
Nasaan banda ba yung tinatanong mo? Second to the last. Second to the last. Mga gumagalaw at nag-overflow, yun ba yun? This is a matter for the Food and Drug Administration. Sine-check po nila yan. Minsan, soft drinks yan. May uod. Pagbukas na lata, may uod. Or ibang laman. Pwede pong actionable complaints po yan sa Food and Drug Administration. But generally speaking, pag meron pong expiration date doon, makikita nyo naman. Diba? Ang pinag-aawayan po kasi doon yung best before and expiration date. Kasi yung best before, pwede mo pa bang kainin? Better na lang ba siya after ng best? Yun yung away doon eh. Or good na lang before. Yes. Pakicheck mo yung before that. Ito Okay. po sa isang store sa Dasmariñas, Cavite, dinorado daw is 65 pesos per kilo, sabi ni Lola from Cavite. So Lola, baka pwede bumili kayo kung saan yung mga supermarkets natin na may mura. Na may mura. Kasali ba yung Walter Mart dun sa programa? Hindi o sila PRD? nag-apply. Sino ba yung Walter Mart? Anong ka? SM. Ka-partner na SM. Hindi po kasali yung SM eh. Sasali ate SM sa programa eh. Diba? Yung partner Pero yung wala isa, pa yung sila. sinasabi mo, yung kay Ed ng Pasig. Ed, yung sinasabi niya about yung karamihan daw malapit ng mapaso or either paso na. Yung paso na, hindi talaga pwede ibenta yun. Mga nanagot yung doon, di ba? Hindi talaga. Hindi talaga, di ba? Oo, malaki yung penalty ninyo pagka Correct. nagbenta ng expired. Yung malapit ng mapaso, hindi pa paso yun. Hindi pa. May caveat lang doon na alam mo dapat na kasi may responsibilidad din yung consumer to check. Pero pag malapit na siyang mapaso, hindi pa siya paso. Ibig sabihin, kakainin mo siya bago siya mapaso. Pero yan ba'y mas mura? Kaya nga As a matter binabundle of eh. Kaya pinapack Policy. promo package. Paano yan? Sige, ikaw tapos Robinson. Pure gold. Go. Sa amin at least may mga pagka 2 months na lang before the expiration, tina-tie up namin or Binabundle nyo with binabundle other namin. products. Pero if hindi pa siya nabenta in a month before the expiration, pinupull out na. Kaso pinupull out talaga yun. Pinupull out na namin siya. Pero may clarification ba doon na parang pinapaliwanag sa consumer na, ito you have to consume it dahil 2 months na lang mag-expire na? Or ang consumer should be responsible? Yung consumer is responsible. Pero kami talagang nakamonitor sa amin yon na kapag yung 2 months na namin na aside from pinromo na namin o binandled is hindi pa talagang we have to make sure na in a month ma-pull out yon. Baka dapat ang cashiers ninyo, Sa amin, yun yung sana yung sasabihin ko. sige. Yung sales assistant, gano'n. When you get it from the shelves, pag kinuha mo sa display, may konting paalala. Pagdating sa kahera, may final paalala naman, baka hindi nyo po nakita. kasi kaya Para ho kasi sure ako, lang. because Pero we ano want naman to- po ito? Safe yan. Pero kagaya ng Yes. sinabi niya, weeks, months before the expiry, 6 better na months kasi pinapapull ang, out. ang Yeah. Talaga siya. regulation. Pero Pero- alam nyo, yung Sige, check, go. Alvin, Go, matatalino na yung consumers. Actually, pag may nakita silang nakabundle, Titingnan nila. tingnan no? nila Yes. agad. Oo. So, minsan kahit hindi na siya near X, at nakabundle na siya, for example, bago. anniversary Nagtatanong. promo, or Tinitingnan pa rin siya. nila. Mabuti may nakakarinig yata good, sa that's atin. good. Oo, tama. Kasi lagi naming sinasabi yung mga bundle packages ng for Christmas, yung Noche Buena Yes, products, meron yan. check yung expiration date. Pero as Mabuti long naman. as hindi pa siya expired, it can be consumed or eaten. And part Yes. of our responsibility as consumers is to check. Tingnan din po natin, kasi may mga pasaway din na supermarkets na hindi nila alam or hindi nila sasabihin sa inyo. Pero dapat alam din po natin, as long as hindi po sila nagtitinda ng expired. Okay? Tama. Mabili ang mga bundles lalo sa actually sina Steven Kua yan ang ginagawa. Sabi ni Ateng Ruby Bernardo Tayag, I love Pure Gold Caloocan. Ang daming choices at maaliwalas. Ang SM Hypermart Caloocan naman laging iba ang price tag kumpara sa kanilang cash register. Ano nga masusunod? Thank you, Ma'am Alam mo, Ruby. may nangyari dyan sa isang inspection namin with USEC. Ano nga yung sinita mo? Magkaiba ng presyo. Magkaiba ng presyo. And Yung- timbang. Wait, Alam mo yun, oo. yung timbang. Paano nga? Kaya kailangan rin tingnan talaga, nag-a-advise naman kami sa supermarkets, hindi pa, yung weight na binibili, kunyari, nakalagay dito sa pack na to, 1 kilo. Pag Pag tinimbang tinimbang, ko, hindi siya 1 800 kilo. grams na lang siya. Oo. So, lugi na ako. Pag hindi ko Correct. siya chinek, lugi ako ng 200 grams sa Correct. pabayaran ko, Correct. di ba? Oo. Or, yung nasa shelf, presyo ng delata, ganito ang presyo,
kunyari 8 pesos. Pagdating sa kaha, 8.50. Yan. Ang kailangan bayaran ng consumer yung 8 pesos. Oo. Hindi pwedeng mas Sinita niya yun. Yung mga supermarkets niyo yata na Tama naman. ilang beses ko nang nasita. Sisita siya. Kasi minsan siguro, I don't know, baka wala namang intensyon. Ano? Po, in fairness, sa mga minsan, Nakakaligtaan lang. Di, baka pagdating kasi frozen. Di ba may Oo. ganon? May ganon, Pag pagtotoo frozen, mo talaga yan. pag natunaw siya, may Natunaw. mababawas na weight. Di ba may Tama po ganon? yan. no? Yan ang But talaga. of course, they have to be also on the lookout, Oh, yeah. diba, Oh, para yeah. sa consumers. And the consumers rin, hindi naman natin inaalis yung responsibility sa consumers na sila mismo ang mag-weigh. Sinasabi naman natin yun. Tingnan nilang mabuti, kailangan pare-pareho Tapos lang. magtatala ka doon pag mali. Ang away ka. Mababa na pala ang teka lang, ito, nag-text si Attorney Bong Insyong, ang baba Attorney na pala Bong! ng farm gate Wala. price ng manok ngayon. O, nasa, Nakamonitor si ang Attorney. average nito, Attorney Bong, tama ba? 75 pesos Ayan. per kilo. So, Which dapat, means, plus 50 dapat- pesos, 125. Ah. O, di ba Actually- sobra siya? 110 siya, tsaka Oo, 1... oo. Actually, Kaya nga. meron kaming presyo daw na 105. Sabi ko sa'yo, ayaw patalo na Robinson. 105. 105. Pag more than 10 kilos, nasa 122. May break Sa brand. ba? Ano? Sa brand. Paano pa? Pag Normal more yan, than- pag wholesale, mas Pag mura. wholesale Mas price, wholesale. at least more than 10 kilos yung kinuha, Yusek. Anong brand yun? Pero magkano 122. ngayon ang chicken nyo? 105? 105. May 125, pero pagka mas mataas ang kinuha, mga 10 kilos, 122. 122. And then meron din kaming 105. Anong brand yun? Oo. Ang 105. Yun yung house brand namin, Which is what? Robinsons. Robinsons. Meron na Ah, rin. Meron na rin. Ang Pure Gold ba may house brands? Meron, Anong- equal. Equal as in equal na ang sugar. Parang ganun. Equal. Oh. So, ang house brands nyo nakasunod sa presyo ng government. Mas mura. Yes. Mas Mas mura mura pa. na Okay, siya. thank you very much. 75 pesos ang farm gate ngayon, so should be Oo. 125 yung 125 or ano. lower. Kasi per di ba kilo. mura na siya, tapos minsan namimigay pa Yes. kami ng half kilo. May mga promos may mga pa. promo. Ayan, pwede yan. Bakit Ayan, pag house brands mas mura? Dahil anong paliwanag doon? Bakit mas mura pag house brands? Kasi ang bonus ganun din, mas mura siya eh. Yes. Anong paliwanag? Wala siyang advertising Yes. cost, wala siyang Oo, so marketing kaya naming ipasa siya, expense. yes. na lower. Oo. Ayun, Oo. yung pero source ang kasi maganda natin- po doon, lower price pero at par ang quality. Same quality. Okay. Kaya kami equal tawag namin. Oh, Same parity with whatever you buy, pero mas Oo. mura yung presyo. Oh my God, ang dami nakikinig, surprisingly. Diba? Ang dami nagtitext partner. Si Paul Isla ng Eastern Petroleum, dapat din ang consumers maging proactive. Minsan siguro, pwede din sabihin ng grocery staff na malapit na mag-expire ang produkto. Yun nga po sinasabi Ayan, ni Pure thank you Gold. naman Go. po. Mm. Ito nga sabi ni Secmon, totoo naman yan, observation talaga natin, mas mura ang manok sa supermarket kesa sa palengke. Oo, and Kasi then, may perception pa kasi yung tao na mas fresh yung nasa palengke, which is actually not true. Ano po? Kasi ano naman yun, vacuum fresh. Din yung nasa supermarket, mas gusto kasi nila yung napipisil. Pisil-pisil, di ba? Tingin-tingin, hawak-hawak. Sa supermarket, nahahawakan din naman siya. Hanawakan ba? Oo, Hindi ba plastic? hindi, may Nakalagdag fresh spread na. siya. So, ayun pala mga misis ha, pwede na rin po pisil-pisilin. Hindi Kung ba anong, pindot-pindutin? kung anong experience mo, Sa palengke, ganun ganun din na rin yan sa sa mga supermarket. supermarket. Go, partner, Oo, go. ayan. Sabi ni Secmon, ang BNPCs ng DTI, ito yung manufactured food products, para ma-check ang presyo ng supermarket, nasa DTI e-presyo application downloadable from iOS or Android devices. Ayan. Download yan. So, makikita nila dyan. It will come handy pag nasa supermarket yung mga nakikinig at nanonood. Presyo ng Yeah. corned beef, kunyari, ayan, lahat ng brands at lahat ng presyo nila. Yung SRP sa and Robinson PUA. Supermarket, may ano kami, poster standee. Oh. Para i-check nung mga tao kung yung binili ko ba. Baka pwede na tayo mag-launch ng consumer corner sa Robinsons at sa Pure Gold. Pwede. Sige, yun, please. yun naman Thank pala. you. Compliant. Oo. Oo, sige. Robinson Supermarket. Partner, yes. sige, tama ako. Sabi ni Noel JP, razonable. Spanish word pala daw yun na rason. For English, for reason. Ayun, tama. Kasi, Diba? sorry, JP, hindi ko nabutan yung Spanish eh. Nabutan mo ba yung Spanish? Oo naman, tsaka Latin. Go, partner. Thank you, JP. Ito, Noel JP. sabi ni Mr. So, Peter So,
Please ask Peter. supermarkets to provide halal sections and halal products Para sa mga designation. Muslim. Meron Also kami. to check halal certification labels. Meron. Meron kayo. Pure chinecheck gold, niyo. Where applicable, meron kaming halal section, pati yung meat. Kasi iba-iba yan, pati kutsilyo yung gagamitin mo, kailangan. Kailangan. Meron, Halal. nakapost Yes, siya. yes. Robinsons, halal. Meron. Sa amin meron, especially sa mga Muslim. Oo. So nakahiwalay siya or kasali lang Yes. din siya dun sa ibang... Nakahiwalay May special siya, meron section. kami Separate special section. Oh, that's good. Sa amin Okay. ng Cotabato branch, meron siyang special. So not all branches. Kung saan, May, Kung saan may, may may community, Predominantly. ganun dapat. Okay, next partner. Ang Basta daming yung text. certification lang kailangan Yes. authentic siya. Yes. Short but sweet answers. Pinapake kasi, alam mo naman, meron tayong makikitang fake goods, kailangan lang genuine document. Correct. Okay, sabi ni Mr. Ramon Policarpio, tingin ko po ang 10 kilograms rice per week sapat na for a family or 4 to 5 Yes, para yes. hindi man naman magsamantala at magbili ng madami tapos i-retail. He also said, posible po kaya na may PRD section na po ang mga partner groceries na kasama din other Pwede. basic food items. Why not? gaya ng Pwede, dumihan natin, ha? at Dumihan cooking natin. oil. Secretary Mon, pwede kaya to, sir? Bagong project yan, Oo, maganda yan, PRD ha? section, pwede. Baka yan, Maganda baka yan. use pa kaya ng project mo for January. Yan na. Oo, naku, thank you, Mr. Policarpio. Check po natin yan. Depende po sa magiging pakikipag-usap ni Secretary Lopez sa manufacturer. Tulungan namin kayo dyan. Sige Next nga, partner. thank you. Yo. Alvin, tanong lang po, meron bang bigas na ganyan sa Montalban, Rizal? Sabi ni Baka Lawrence pag of po Rizal. napunta ako... Meron. Lawrence, punta ka mga today. Meron ba? May Robinsons. Yes, may Montalban? Robinson Supermarket Montalban. Ah, okay. Magkapit bahay Kami, dalawa ang pure Yes. gold sa Montalban. Oh, so okay. meron na rin kayo Yes. today. Dalawa Baka ang pure magpunta gold si sa- Lawrence, wala siyang makita. Sa bandang Montalban nga, anong kalapit bayan ng Montalban? San Lapit ba sa Mateo. mga Taytay? Hindi, Marikina ka, di ba? Oo. Dire-diretso mo, San Mateo, Montalban na. Yung dulo na. Naku, speaking of Marikina, Miss Marikina tonight sa Marikina manood. Kayo yung mga Akala ko kababayan bang ko. kandidata ka na sa Miss Barik. Siya yung Hindi, judge niya ako. Sus Mariosa. Ikaw ang Go, go. mag- Roger Alejo, ang message para sa iyo. Thank you. Thank God we have radio program. Very informative for us, Alvin. Nasaan More banda power yun? to you daw. Ayo, Ayan. okay. Thank you, Rogers. Thank you. Go. From Melody Elguera of Teresa, buti po nagkaroon ng murang bigas sa mall para presko, malamig na, malinis pa. Tama. Actually, may follow-up question pala ako doon. I don't know kung sa'yo dapat or kay Secretary or hindi kaya maapektuhan naman Yusek yung palengke. If pag binigay natin yung mga mura doon sa supermarket, hindi kaya mawala na ng tao sa palengke o hindi naman? Go. Hindi naman lahat ng lugar may supermarket at marami rin naman tayong mga lugar na may palengke nga, walang supermarket or may supermarket, walang palengke. So, mapapantay-pantay lang natin yan kasi ang objective naman ng program is to provide accessible, available, and affordable rice and sugar. In other words, ang bottom line nito, may choice. May choice, oo, kung saan sila pupunta. Okay. Next. Posible po kaya na magkaroon sa lahat ng pure gold. Sa Lahat nga ng pure gold. So, lahat ng pure gold outlets, ayan, Sa lahat tinatanong naman niya talaga? kung Ha? Lahat. So hindi pa lahat ngayon? Hindi, kasi nagsiship pa tayo eh. Oo. Tayo na yung Vismin. So how many medyo- stores ang merong ganyan ngayon as we speak? Mga 153. Mga kalahati na naman siya. Pero nagsiship na kami, so... In Luzon? In Luzon. So, Or all wala the- pang Visayas? Vismin na lang. Wala pang Vismin? Wala pa. For this program? For this program. Paparating pa lang. Oo, hopefully by year-end, lahat ng outlets ng Yes, Pure Gold yes, and yes. Robinsons, malagyan na natin. Meron daw ba sa Pure Gold Dagupan? Meron na. Meron na daw. Dagupan, Calasaw, Ayun, kay Madami. Flordeliza Hindi, Cruz, sa kanila, meron partner, daw. baka meron Yes, din sila meron. somewhere dun sa Dagupan and ano. Meron Kahapon, nasaan ka kamo? Nag-text ka sa Alicia akin. Isabela. Ay, layo din. Yes. Isabela. O yan, Oo. sige, go. So, meron kami dyan sa Tuguegarao, sa Cagayan. Ah, Na PRD, Sa na program, Yes, ah? PRD. Okay, Yes. go. DTI should regulate manufacturers in producing Tetra Pak or sachet. Paliit daw ng paliit ang produkto para maging malaki ang market share. Pero ano po ito, may standard kasi standard sizes, standard weights and measurements na binibigay para doon sa mga pagkain. FDA po ang regulation nito. Ay, which reminds me, trivia lang, po. Tayo lang ba ang may ganyang
may ganyang style na super tingina. Kasi kayo, for sure, nakapag-abroad na kayo, napadala na kayo ng company niyo to observe in other markets, ano? Tayo lang bang may tingi mentality? O hindi rin? Yung iba, like sa US or wherever, may Sa tingi din ba? US kasi traveler's pack ang tawag nila. So pag magbabakasyon lang sila, doon lang nila. I think sa Pilipinas kasi common usage. Ang Tsaka sa tingin. Pilipinas, yung tingi na mentality, malakas pa rin. So tayo sa lang kanila, ang yung tingi? tingi nila, baka 5 kilos yun eh. Oh. Yes. Tingi sa kanila yun. Tingi na ah. yun. Sa Konti atin, na. ang tingi ay Kalahati 1/4 kilo, 1/4. 1/4. So tayo lang o may kapareho din tayo sa Siguro Asia? Sa Asia. Mga Thailand, India, mga ganyan. Oh. May mga ganyan pa rin. May mga markets Pwede bumili pa. ng konti. But what does it say about us? Ibig sabihin, ang kliyente natin, the Filipinos in general, hindi pa ganun kayaman or kadaki ng disposable income? Or Para kasi kuwari yung sari-sari stores, makikita mo yan marami dito sa Pilipinas, marami rin sa Thailand, although mas iba yung itsura, or sa India. So parang it follows the same. I'm interested. Ano siya, Paano- kasi dito bahay gagawin mong sari-sari store. O, Pwede doon. na eh. Doon, talagang it's Establishment talaga siya. Although, maliit din siya. Tapos, ganun ang itsura. Oh. No? Ako yung sa akin nakikita ko, hindi siya sa walang pera. Actually, nakikita mo nga, nag-upgrade yung mga tao, di ba? Isa rin kasi per category yan. Kung halimbawa, sabon o kaya shampoo. Minsan, portion control. Di ba, alam Which mo na means, ganito lang karami. ang Yung kailangan sachet, ito lang. Actually, Diba? Pero sa totoo mga yun. ibang item, pump naman yung binibili nila ng mga shampoo. Sa bigas, talagang nakikita namin 10 kilos, more than 10 kilos yung binibili. So, siguro per item yung gamit nila kasi. Oh. So, it doesn't mean na kung sachet lang yung kaya mong bilhin, mahirap ka. Parang ganun Magugulat sinasabi ka mo, it kasi doesn't meron follow. din namang mga high-end markets Ako, na sa basket may advice ng health ko. Gusto niya yung nakasashe para Bilang niya kasi measured. ito. Nababudget niya. Oo, Okay. siya pa Portion nagsasabing siya eh, masasayang oo. pagka yung malaki kasi hindi mo na Yeah. Although may nagsasabi naman, mas makakatipid ka pag malaki. Is that correct? Totoo rin Yes. naman. Oh, Yes. per ml or per grams. Usage na ang magkakadeprensya doon. Sige, Barnago. Pero ito, happy naman po. Thank you, Mr. Policarpio. Masarap na bigas, abot kayang presyo. Itong tunay na pagbabago. Bravo, DTI at Partner Groceries. Thank Alvin. you po, Mr. Policarpio. Oy, Alvin at Raymond, dapat inimbita nyo na lang si Secretary. Kasi ganun din naman, nag-monitor siya sa bahay niya. Thanks na, dapat pala, Sek, pumunta ka na dito para may wisdom pa Tawagan kami. natin. Wala na pa yun, 5 minutes, 4 minutes na lang, sabi ni Secretary. Siyempre, strategy yun. Nakisali siya dun sa tingi. Because yung ibang tao, mas binibili yun. Low cash out. Yun. So, oo nga parang naman. function siya ng income mo. Ang sinasabi naman ni Mai, parang hindi naman siya Usage function. control din. Usage talaga siya. Okay din Iba-ibang siya. pananaw. Depende. Pero mas mahal nga lang yun. Oh. Sabi ulit ni Mr. Policarpio, pakiusap po sa groceries na always paki-update ang price tags ng bawat Importante items. yung price tag. Kasi Noted minsan po. daw walang presyo ang... Ako din, pag nagpupunta ako sa supermarket ng monitoring, walang price tag, sabihan mo. Kung hindi, issuehan natin ng... Because bawal yun under the law. Pero Kailangan partner, talaga dalawa may- yung klase ng price tag po. Pwede po yung padikit-dikit, yung isa-isa na sticker, parang gano'n. Gam Or tag. pwede din pong isa. Mas Diba? trabaho yun. Shelf Yeah. tag or Shelf dun tag. sa produkto mismo. Sabi ng isang tayo, so halal certified po ba ang sugar na binibenta ng Robinsons? Sugar. Yes. Oh, yes. Halal daw. certified. Okay, Okay. May go. certification yan. Yes. Okay, very good. Kasi magagalit ang USEC natin for halal. Of course. Ikaw walang certification. Si USEC Gani Makatoman. Ay, oo nga. oo. Okay. Wala na, okay na Sabi ako. ni Neil Ay, Bagyon. teka lang. Ay, sorry. Meron palang isa. Oh, go. Good morning, Alvin and Yusek. Just wondering why prices of food, especially fruits and vegetables, so much higher in some Walmart supermarkets, Walmart like in na Walmart naman. Santa Rosa, Laguna. Well, So- Walmart siguro. No? Walter Oh. Mart. Ay, Please baba ba yung check- Walmart? please Ah, check. Walmart sa Walmart sa Amerika. Amerika. Oh, sorry. Okay. Ayan, pinapacheck sa DTI, baka daw yung faulty ang weighing scale Hindi, wait compared lang to muna. other supermarkets. Ano sabi niyang produkto? Fruits ba rin siya? Fruits and Pero yung vegetables. fruits, basic ba yun, partner? Hindi. Come to think of it, Hindi. hindi ata eh. Kasi, di ba? Hindi, Hindi. pero price tag law na yung Price papasok tag dyan. law. Or maybe, the ultimate power is the power of choice. Hindi ho ba, no? If you're not satisfied with the supermarket that you go to,
O di may power ka ngayon, kasi yun lang naman yung poder natin sa kanila. If pag hindi natin, not sa inyo, huwag nyo tanggiligin. Nasa sa inyo po. Diba? Nasa sa inyo, mamili kayo ng kung saan kayo makakatipid. Makakamura. Pero, Alvin, At saka, syempre, consumer responsibility, yung pinopromote natin, tingnan rin nilang mabuti. Sila na mismo ang mag-weigh para siguradong... Sa Robinson Supermarket, merong selected items ng fruits and vegetable na pang presyong palengke. Ay, pinapattern na, pinaparehas namin ng presyo sa presyong palengke dun sa pinakamalapit na palengke sa amin. Pinapantayan. Oo, pinapantayan namin. Yung mga fruits and vegetables na organic, sinasabi, nakalagay organic, sigurado kayong organic sila. Yes. May certification. Yes. Oo, kasi... Ang mahal naman ng organic. Kasi. Siyempre, talagang medyo ano siya. Ang consumers, May niche market. magbabayad ng organic price, yun pala, hindi naman totoong organic. Correct. How long does it last? Kasi minsan makikita mo yung repolyo, limbawa, di ba pag nangaluntoy yun, tatanggalin na yun, para babalatan. Babalatan, Palit ng palit. May standard ba doon or may parang may standard ba na Ang parang pinaka tapo sa na yan? mga ganong 3 days kasi yung mga na yun eh. Oh. Pagka 3 days malalanta na siya. Or minsan naka-plastic siya, tapos sa ilalim pala, nandun pala yung mga luma, yung nasa taas yung mga bago. Pagdating mo sa bahay, oh no! Mga gano'n. May standard ba yun pag gano'n? Dapat may standard, Binabaklas no? yun araw-araw. Oh, yeah. Kasi Everyday. yung objective naman, ba't siya naka-pre-pack? Para isang kuha. Di ba? Yes. Pero yung mga tao namin sa tindahan, binabaklas yun araw-araw, sinisilip yun araw-araw. Oh. So, ang packaging nyo, everyday din nagpapalit. Yes. Kasi yung vegetables or fruits and vegetables, meron din siyang moisture na nawawala. So para maiwasan yung At kasi pag nag-oxidize. tinimbang mo siya ngayon, kunyari ganun siya, 0.86 Mag-iba yung grams. timbang. Yes. Pwede siya mag-iba. So magiging cause siya ng complaint pagka Yes. hindi mo inuulit every day. Hindi sa akin lang, parang may quality control na parang ikaw na mismo, wag na ito, tapon mo na, yung nangangaluntoy na, wag na, hindi wag mo itago sa ilalim. Pero tama yan, Every day 2 to 3 may- days. May Yun lang sorting ang kami ano. ginagawa, Alvin. Pag Freshness. meron ng mga Ang nakikita consumers ka natin mismo maging matalino, mapanuri, at Okay. syempre maging responsable Yun. din sa binibili nila. Tapusin na natin ito, mag-grocery pa kasi ako. Yes. Alas 12 na eh. Oh. Mensahe ninyo sa ating mga kababayan. Unahin natin yung taga si Pure Gold para dalawa pa kasi sila. Oh, go. Anong gusto nyo sabihin sa ating mga kababayan? Unang-una, nagpapasalamat si Pure Gold sa pagkakataong ito nga na makapagbenta ng murang bigas. Ang advocacy namin, magandang quality. So, ibigay mo sa sarili mo tong reward na to. Bilhin mo yung 38 pesos na bigas, hindi lang ngayong Pasko. Okay. We will make sure everyday Pasko. Mr. Dayaw, hello. Kahit hindi mo na ako sinagot sa text. Ikaw, kumusta kita kay Mr. Dayaw? Kaibigan ko kay Byron. Mai, and then si boss mo. Go. Oh. Sa amin naman sa Robinson Supermarket, no, sa pamunuan namin, si Mr. Lan, si Ms. Robina, is always very happy to help and partner with the government, kahit DA, NDTI, NFA. And kami sa Robinson Supermarket, natutuwa kami na kami yung unang nakapag-partner at nakapag-offer ng murang bigas, hindi lang bigas, pati asukal. And now, pipilitin namin ang sa abot ng aming makakaya na maparating siya sa Visayas at Mindanao. Okay. Kasi ang gusto naman namin dito, hindi lang win-win. Actually, 3 yung win. Win-win. Win kay Robinsons, win sa shoppers, win sa partnership namin ng government. Oh, Sir? thank you. Gaya ng sinabi ni Mai, nagpapasalamat kami dahil mas marami kaming natutulungan, especially lalo na kung i-implement yan sa bandang Visayas and Mindanao, mas maraming